ngem nalaksa Hinas maket kimagat nagtibayo to'y kaunggat no tilang agimet paudi ipamaginawaw sexy at tuwen santi 60 nungay napailat makagargarin umakit nga ang paiso napik sa pailat ninbabato makaalino ti papong na makaparokso pailat kinina at babaketat yusungkon ko na dakanya uray panuyong-uyaw hendak di mametrik na tuy marik na at babaketat tunong at babaketat di tangamin ang mutiganas di bakit akay nayatiyat at babaketat tunong at babaketat di tangamin ang mutiganas di bakit akay nayatiyat di pumadol iti bakit kas dala at dalangit awas sa punim ti kinasamit arakot na keninagit di bakit nasingsingpet nabangbagluwang mintis uray nukuri bet-bet awan sa pulim na inadagit nakitarirong kay kunkunada nga amoy lupati amunda di bakit akaruman sa nagpay lumatiganas na at babaketat isut kunkunada kanya uray man mo'y uyaw hendak ikmaritrik na tuy marik na at babaketat utnong at babaketat di tangamin ang mutiganas di bakit akay nayatiyan at babaketat utnong at babaketat di tangamin ang mutiganas di bakit akay nayatiyan iti pumatol iti bakit kas dala at dalangin awan sa pulim ti kinasamit arakok na keninagit di bakit nasingsingpet nabangbagluwang mintis uray nukuri bet-bet awan sa pulim na inagagit nakilarirong kay kunkunada nga amoy lupati amunda di bakit akaruman sa nagpay lumatigan